Doon, Sir Brian, sa Calciclo. Ito, kulit na naman kasi ano. Taguro. Ito na taguro ako, kumalikot lang. Yung ito. Wala kang ano. Yan, Paburo. ito na Uy, hindi ko makuha titi mo. Sabi sa titi. Malikot taguro. Taguro ka talaga. Sibog. Gigi. Dahil kataran nga kita mamaya. Sakit. Uy, taguro. Diyos ko Lord. Taguro ang gulo-gulo mo. And guys, start na. Tagurong magulo. Ito na lang yung client ni Sir Brian, mabait. Ang aso nila. Repeat client po ni Sir Brian to kay Doktor. Akin load yan. Sorbol, 1 click. Ang pinaglagyan sir, ahas. Ahas yan, ahas. Ay, binili ata nila. Laking ahas niya. Atin niya guys. Kaya lapit mga dito yung pusa. Malaki pa yung pusa kaysa aso. Kaya. Ayun nyo mas malaki pa yung pusa kaysa dun sa chihuahua ni Sir Brian. Puso kayo mo. Ano to, lalaki? Lalaki, may itlog guys. So malaki pa itlog mo kay Taguro. Magano ka? Ha? Ito. Tama na, Taguro. Parang hindi na siya magali. Matagal na naman to, kahapon. Grabe, 20 minutes no. Mga 30 pa. Nabot na tayong gabi ng lock and load ulit. Second session. Grabe, liit ng aso na to. Isang dangkal lang Isang dangkal lang. Quality, Thai import, long coat. Tignan nyo naman yung markings guys. Siberian. Parang Siberian Husky na maliit. Nakaihi yung babae, lintik ka. Sa sobrang sakit. Nakaihi guys, sa sobrang sakit. Ang kulit mo naman yan nakakita ng ano, na-stud na naihi. Ayan, nakakita ng na-stud na naihi guys. Porn star to, porn star. Pero dyan, ano? Pa-picture.